Wow, ganda oh. Ganda ng panahon, ang linaw ng langit, ang ganda ng paligid. Dito po tayo ngayon guys sa University of Eastern Philippines o UEP. Kasi mag-fiesta po dito guys. Yan, malaki na po ang pinagbago ngayon ng university na ito. Kasi ang gaganda ng mga bahay. At saka dito po ako nag-aral guys. Dito ako nag-graduate ng college. Yan. Tara guys, samahan nyo ako at iikuti natin yan para makita nyo yung university na ito sa UEP.